here and welcome back to my channel. So for today's video, maraming nag-request sa akin ng video na to. Lalo na guys, nung nag-unbox ako nung aking iPhone 11 Pro Max na video at saka dun sa aking iPhone case collection. Ayan, gusto nyong malaman kung ano yung laman ng aking iPhone. So ito na siya guys. Ayan. So first of all, yung aking case is from Chroma Cases. So, ilalagay ko na lang dito sa aking description box below yung kanilang website. Marami po silang designs na mga backplates and frame. Sobrang tigas ng frame nila guys. Para siyang, alam mo yun, talagang meron po siyang drop test na hindi talaga masisira yung phone mo kapag ito yung ginamit mo. Ito yung design na pinili ko ngayon. Ayan. And if I'm not mistaken, meron silang pang Samsung, meron silang pang iPhone 6, pataas, ayan, available sa kanila yung mga Chroma. Sobrang dami nilang backplates, guys, na design. As in, super duper duper dami. Pwede nyo tignan dito sa kanilang website. Kahit na tumingin-tingin lang kayo, guys, sobrang ma-amaze kayo sa mga cute design na meron sila. So, hindi ko na patatagalin pa itong video na to. And without further ado, let's get into the video. Pala tayo mag-start. Ayan, hindi ko na siya i-screen record na ilalagay dito sa tabi ko kasi maano lang kayo. Ano bang tawag dito? Parang madidistract lang kayo dahil nakatingin kayo dito sa mukha ko, tas nakatingin pa kayo dito. Kaya ang gagawin ko na lang is i-front ko kayo dun sa mismong phone ko para dun na lang kayo nakafocus guys. At ito guys, yung phone ko, ayan. Dinim ko lang yung light ng camera para makita talaga yung sa screen. Mahirap kasi guys kapag screen recording. Yan. Yung pinaka appearance ng phone ko. Yung pinaka wallpaper ko, nakuha ko lang siya Pinterest. So, pink lang siya na parang abstract na ganyan. Ang color talaga niya is peach pink. Pero, nagpapakita sa camera is color pink. So, ayan guys. Proceed na tayo sa mga apps na meron ako. So, first, meron ako ditong calendar. Ito yung calendar ko. And kung makikita nyo naman, ayan. Ito yung pinaka-basic na calendar ko. Ang pangalawa is yung aking clock. So, meron tayo yung world clock, ayan, alarm, tapos bedtime, stopwatch, timer. So, yung aking alarm, tignan mo naman, di ba? Sobrang dami. Pangatlo, yung aking maps. So, ngayon siya. Hindi ko na i-open. Hindi ko na siya i-detail pa kasi nandiyan yung aking location. So, ito yung ating weather ngayon. So, meron ako dito Manila and then Pampanga. Nandito yung aking reminders. Ayan. Yung aking what to film, things to do, grocery list, things to bring, things to buy, reminders. So, hindi ko na din yan i-detail pa guys. Dahil yung iba dyan is personal and private. Next naman yung aking notes. Hindi ko na rin i-detail kasi marami akong dyan na password. Next naman guys, yung aking app store. So, alam niyo na to kung ano to. Dito tayo kumukuha ng mga application kapag sa iPhone. Next naman yung aking settings. Ayan, yung aking settings. Kung ano din yung settings ng iPhone nyo. Ayun, ganun din po yung makikita nyo dito. Next is Safari. Dito ako para siyang Google Chrome. Pwede kang mag-search dyan ng mga website. And then, yung aking YouTube Studio. Dito ko nakikita yung analytic, revenue, mga comments nyo. Dito rin ako nagre-reply sa YouTube Studio. Hindi ko na siya i-open kasi medyo private niya siya guys. Nandyan kasi yung parang analytic ko sa YouTube. Kaya hindi ko na po ipapakita yan. And then, yung City app. Ayan. Ito din yung aking isa sa mga bank. So, hindi ko na rin siya i-ano sa inyo dahil nandito yung aking account number, yung name ko, and then mga iba pang details na private. So, ito yung Grab. Ayan. Kapag may mga event. Ayan. Kung ano lang talaga yung typical na app na Grab, yun na po yun. Tapos, ito yung aking land bank. Isa rin po sa bangko. And then, Union Bank. Hindi ko na rin i-detail yung mga yan. Nasa first page ko talaga yung mga bank. Kasi para easy siya na i-open na nandyan na kagad sa first page ng phone ko. So, land bank and then Union Bank. Union Bank, sobrang easy and fastest way para mag-transfer ng money, mag-pay ng mga electricity bills, mga water bills. Ayan, ito Union Bank talaga, super bilis niyan. Hindi po sponsored itong video na to guys. So, gusto ko lang talaga yung parang convenient way na nagagawa nito. And then, yung aking YouTube. So, ayan, nandyan po ang mga pinapanood ko. And then, ito yung aking pinaka-channel guys. Ayan. So, naka-dark mode ako ngayon.
Kasi para save din ng battery. And then yung aking Instagram account. And then ito yung aking pinaka Instagram profile. So, ayan guys. Tapos next naman yung aking email. Hindi ko na rin po i-open to kasi mga private to. Kasi marami ditong personal and private info. So, ayan siya guys. Yung aking Gmail. Gmail yung ginagamit ko kasi mas convenient siya para sa akin kaysa dun kay Yahoo Mail. So, next one is the Twitter. Ayan, ito yung aking Twitter. Ayan si Ate Shek. Ayan, mga Twitter. Then, ito yung pinaka-profile ko. Sa may profile ko. Ayan, ito po yung aking pinaka-profile. Ayan. Active naman po ako sa Twitter. Pero hindi lang ako masyadong post ng post, ganun. So, ito yung aking Twitter. And then, next naman is yung aking Facebook. Mayroon akong dalawa. Facebook. Ito yung aking Facebook page, guys. Ayan. Don't forget to like, guys. Ayan yung aking Facebook page. And then, ito yung aking pinaka-profile or personal Facebook account. So, ayan. Next naman yung aking messenger. Hindi ko na rin yan i-detail sa inyo or i-open dahil meron din po dyan na personal na mga details. Ito yung aking carousel account. Dito po ako nagsisell na mga kung ano-ano. Ayan. Mga original and authentic na mga lip tint, makeup. So, ayan siya guys. At official Jefferkim. So, ayan po ang aking username. Kapag hinanap niyo ako sa aking carousel account. Next naman is calculator. Nasa first page talaga ang calculator. Kasi lagi po akong, yan talaga ang calculator ang pinaka ginagamit ko. Tapos ito yung aking Gcash. Ayan. Nag-Gcash din ako kapag mga transaction na mga sinesell ko. Pinag-Gcash ko na lang dahil kapag hindi makapag-deposit sa bangko, ayan, dito na lang sa Gcash. Kasi pwede sa mga loading station, pwede ka magbayad ng Gcash. 7-Eleven pwede rin, hindi rin po ako sponsor ng Gcash, pero baka naman, di ba, Gcash. Dito naman sa lower part, ito yung mga pinaka most used ko na mga application. Una, yung phone, yung mga recent calls, missed calls, or mga kinocall ko. Ayan, hindi ko na rin po i-detail kasi makikita yung ibang number or ibang mga pangalan. And then ito, photo. Lagi kong inaano yung photo ko. So, ayan lang po sila. Ayan, hindi ko na rin po i-detail sa inyo. Tapos, next naman yung aking messages. So, ayan, hindi ko na rin po siya i-ano sa inyo. And then, yung ating camera. Ayan po ang ating camera. Most used siya sa akin kasi ito ang pinaka-favorite part ko sa phone na to. Ayan, kasi sobrang ganda ng camera niya. Tapos, next page na tayo, guys. Ito yung aking Find My iPhone. Ayan, hindi ko na i-open kasi makikita yung location ko. Yung Find My iPhone, kailangan dapat naka-on lagi yan sa inyong iPhone, guys. Laging naka-on. Kasi, yan ang pinaka-importante, lalo na sa mga emergency, lalo na kapag hindi mo na makita yung phone mo. So, pwede mo siyang malocate. FaceTime, kapag meron kang iPhone, ayan, pwede tayo mag-FaceTime. Para siyang ano bang tawag dito? Skype. Dito naman, mga unused app ko. Yan, meron tayo dito podcast, stocks, books, TV, home, music, mail, wallet, and files. Tapos, iTunes Store, tips, Apple Store, numbers, pages, iTunes U, Keynote, iMovie, and GarageBand. So, ayan guys, yung mga hindi ko ginagamit na mga application. Itong shortcut, ayan, kapag gusto mong, ano bang tawag dito? Pag gusto mo mag-create ng shortcut, dito ka pupunta. Tapos, next naman yung contacts. Tapos, utilities. Dito yung voice memos, compass, and measure. Kapag gusto mo mag-measure, sa camera mo siya mag-open and then i-measure niya yung bagay na ika-capture mo. Then, yung clips. Dito, nagpapakita yung mga movies or mga videos na capture mo or na na-record mo. Tapos, Globe at Home. Ito yung internet ko ngayon. Then, ito yung health. Nakasynchronize po ito sa aking, ano bang tawag dito? Sa aking Apple Watch. So, ayan. Makita mo dyan yung weight mo, yung parang analytics mo sa Apple Watch. So, shop back. Ayan, sa aking shop back. Ba meron dito? Ginagamit ko to kapag nag-online shopping ako sa Shopee, sa Lazada, sa Zalora. So, hindi rin po ito sponsored. Pero, highly recommended ko tong apps na to. Kasi, ayan o, naka 517 pesos na ako na shop back. Next naman is yung Google. Para lang siyang Google search. Ayun, pwede ka mag-search and everything. And then, ito yung flow. Ayan, ito po. Makikita nyo dito yung parang ano mo.
Dito mo monitor yung period and men's cycle dito sa flow na yan. Ito yung ginagamit ko. Spotify, alam niyo na yan, mga music. And then Merriam-Webster dictionary lang siya. Kahit offline ka kasi, pwedeng-pwede siya itong Merriam-Webster. Then Music Match. Ito yung parang pwede mong i-identify yung song kapag nagpe-play. Para siyang Shazam. And then, ito yung aking Sephora app. Basically, ang Sephora is a parang mga makeup, mga high-end makeup na application or online store. So, ayan. And then, yung photo grid, dito ako nag-ano ng aking thumbnail, nag-edit. Ayan, kaya gustong-gusto ko tong photo grid. Visco, photo editor din siya, pero hindi ko na masyadong ginagamit. Beauty MNL, online store din yan. Google Chrome, para din siyang Google Search. Ayan, pwede kang mag-search ng mga website. May Smack na application. Next naman guys, Holy Bible. Nandito yung mga verse na gusto mong hanapin. Pwede mo siya makita dito. Tapos dito naman yung Share It. Dahil nga kapag Android to iPhone, ayan, pwede mong gamitin yung Share It. Tapos ito naman yung application sa aking Apple Watch. Pero dahil nga hindi naka-on yung aking Apple Watch ngayon, so dito ko nakikita pwede kong ano bang tawag dito? Pwede kong palitan yung mga faces ng Apple Watch ko. Pwede ko siyang lagyan ng apps. So, dito lahat yun. Pwede mo siyang i-customize dito. And then, dito na naman sa next page. First is tong Metro Deal. Ayan, yung mga parang, may mga ano dito guys mga vouchers. So, hindi pa pala ako nakalagin. Mga vouchers na, kunwari, ice skating. Mag-ice skating ka, 415 yung regular price. Dito, nasa 200 plus na lang, parang ganun. So, magbabayad ka sa SM, ganyan, or sa credit card. Tapos, Pinterest, ito ang pinaka magandang part. Dito ka pwede ka makakuha ng ideas, mga designs na gusto mo, mga workout, ayan, lahat nandito. Ayan. Tapos, yung aking Canon camera connect, ito yung pinangko-connect ko sa aking camera. Ito yung gamit ko ngayon, yung G7X. Tapos, next one is the airbrush. Photo editing din to. Ayan. Maganda rin siya guys, itong airbrush. Highly recommended tong app na to. Then, Shopee, alam nyo na yun kung ano yan. Shopee, Lazada, ayan, magkakamukha yan na online shopping app. And then, click, ito ang pwede mong parang QR code na pag bibili ka sa 7-Eleven, may points ka kapag ginamit mo siya. Pag inopen mo, pwede kang mag-load dito, mag-pay ng bills, buy load. So, ganyan siya. Ano to? So, nag-redeem siya. So, ayan, meron akong 20 MB sa Click Wi-Fi. And then, Carisi Store, alam mo na yan. Carisi Celeb, ito yung aking profile sa aking Carisi Store. So, yun siya. Ganyan yung kanyang itsura. Tapos, ito yung aking profile. Ayan, yung mga sinesell ko dito na mga makeup. So, ito yung pinaka-favorite ko, guys. Kasi na ba yun? Ito, si Mersey. And, guys, 500 pesos na lang siya, tapos meron ka pang freebie. Ayan, M4. Shade M4, ang pinaka-favorite ko. Tapos, PayPal. Ayan, para din siyang bank account na pwede ka mag-send at mag-request ng payment. PayPal. Hindi ko na rin siya guys, kasi nandyan yung mga account number. And then Meralco, dito mo makikita yung consumption ng kuryente mo. Pwede ka rin dito magbayad. And then Wattpad, yung parang magbabasa ka ng mga books through online. Tapos document, itong document, inano ko to, dindownload ko kasi nandito yung mga music na hindi ko ma-download sa iPhone. Ayan, pag nag-workout para may music. So, konti pa lang yan. And dyan po ako nagda-download sa documents na app. And then Lightroom app editing or editing app. Ayan, nandyan po lahat. Tapos Uniqlo app din siya na may points ka din na parang iaano mo siya guys. Ayan, may QR code din siya na pwede mong maka-ano ng points or pwede ka mag-play ng game para manalo ka. Then correct me, grammar lang to. Grammar corrector to. So, parang ilalagay mo dito yung parang grammar mo or paragraph. Then, i-correct niya kung tama ba yung grammar mo. And then, dito naman tayo sa Pixalope. Ano to yung video editing pero hindi ko pa siya nagagamit. Meron kasing bayad to kaya hindi ko pa nagagamit. So, activity naman. Dito ko nakikita yung activity ko. Kung ilang exercise na or ilang move yung nagagawa ko sa bawat araw, daily. Ayan, makikita nyo guys. Tapos, yung preview.
para siyang Instagram account na makikita mo doon yung pinaka-appearance ng Instagram account mo bago mo siya i-post sa mismong Instagram mo. Dito naman sa Buona Alerto, dito ang mga emergency, parang emergency ano siya guys, hotline. Weather, road, school, mga parang updates, tulad niyan, yung sa Ashfall, makikita mo dyan lahat. And then Traveloka, mga deals, good deals, mga discount coupons sa hotels, and then sa mga travel, mga flight, ayan, dyan mo rin makikita, enter mo lang yung place mo. So, ayan, may flights, hotel, airport, transfer, car rental, apartment, tapos itong iExpand Drive, ito yung sinasaksak ko dito na parang USB or parang dagdag memory sa phone ko. Doon ko nilalagay mga K-drama para makapanood ako. So, hindi po siya nakasaksak kaya hindi ko siya ma-open ngayon. So, dapat isasaksak mo na siya para mag-open siya. And then, dito ko rin binabackup yung mga photos and then video. And then, yung isa sa mga bank. Ano ko lang kasi kaka-download ko. Kaya, nandyan pa siya. Ito yung BDO Unibank or BDO Personal. Diyan mo rin makita yung mga credits mo, mga debit, ayan, mga balance. Pwede ka rin magbayad dyan. Tapos, next page, ayan, magulo, diba guys? Hindi nakaayos yung mga apps ko. Kaya kung ano talagang pinakita ko sa inyo, yun lang siya. Next is Grammarly. Ito rin, nasa keyboard naman to nakalagay. So, kapag meron kang tinatype, tapos, mali yung tinatype mo, i-correct din niya. So, maganda rin to si Grammarly. And then, ito yung photo video ko. Meron akong PixArt na hindi ko nagamit. Video rotate. And then, yung Snapchat, ayan. Hindi ko masyadong ginagamit yung mga yan, guys. And then, ito naman yung mga games na meron ako. Ang pinaka ginagamit ko dito is itong Carrot Defense and then itong si Best Fiends. Kapag nag-Cooking Madness kasi ako, tuloy-tuloy na ako dyan, nakaka-addict din tong Cooking Madness. And then, Helix Jump and Carrot Defense din ulit. And then, Wordscape. So, ito lang yung mga games na nilalaro ko sa phone ko. Ito talaga Cooking Madness. Pag inumpisan mo siya, hindi ka na makakahinto. Next naman, followers.me. Ito, ayan, i-refresh ko yung data. So, nandito ko nakikita yung mga, ano ba tawag dito, mga nag-unfollow sa akin, nagpa-follow, ayan. Kaya kapag may mga giveaway ako, dito ako tumitingin para malaman ko kung, kasi minsan, i-unfollow ako, and then pag may giveaway ako, i-follow ulit ako. Tapos makikita mo siya dito. So, yun yung parang chine-check ko or minomonitor ko para, syempre, yung iba naman, mas meron silang chance na manalo sa aking giveaway. Kaya, ayan, may followers or unfollowers ako. And then, ito yung aking Facebook page. Dito ko makikita or ma-organize yung aking mga messages. Ayan, kung ano, ilang people yung nakaka-reach ng mga post ko. Nandito lahat yan sa Facebook page. Viber, hindi ko rin masyadong ginagamit. Penshop na app. Ano ka rin dito, makakollect ka din ng point. Ito, yan. I-scan nila yung code na yan para magkaroon ka ng mga points na pwede mong ipambili din kapag bibili ka sa Penshop, ipakita mo lang yan. Tapos Google Maps, yan. Basic lang siya na Google Maps, and then sa Laura, online shopping apps din. Tapos yung aking AdSense, dito mo mamomonitor or makikita yung revenue mo. And then Waze, para din siyang Google Maps kapag hindi mo alam yung direction. Pati itong Maps.me, ganun din sila. Parehas din to. Ito online si Waze. Ito si Maps.me, offline siya. So, i-download mo yung data para maka-online or maka-offline ka na pwede mo siya magamit yung Maps.me. Tapos Google Photos, backup lang to. Backup lang siya sa mga photo na gusto mong ilagay sa Google Photo mo or Google Drive. So, para hindi mapuno yung phone mo. Tapos, next one is the DJI Mimo. Ito yung sa, kung meron tayong camera connect para sa G7X, meron din tayo sa DJI, dun sa Osmo Packet. Ito rin na natatransfer yung files. Pwede kong i-configure yung DJI Osmo Packet. So, ayun guys, yung laman ng aking iPhone. So, there you go guys. At ayun yung laman or yun yung mga apps dito sa aking phone. I hope nag-enjoy kayo sa video na to. And thank you so much guys for watching. And don't forget to click the subscribe button below and like this video. Meron din ako Instagram and Twitter guys. You can also follow me there para ayun, just be friends. And thank you so much guys for watching. See you on my next one. Bye!